Okay guys, may in-order ako sa sa noon na kakaiba. Pangalawa lang ito basic na in-order ko. Ngayon guys, dumating na isang order ko guys. Titingnan natin ngayon guys kung maganda, tsaka titingnan. Ito yung pinaka-paborito guys na guys na in-order ko. 10 real lang siya guys, tsaka ngayon papunta ako dun ngayon sa kung nasan yung delivery man. Okay guys, let's do it now. At makikita niyo na. Okay guys, bye! Hello guys! Ay, dumadami na yung aking pimples guys. Pakapuyat yan guys. Oh, yun ako nagamit. Ngayon guys, yung in-order ko ngayon guys, yan. In-order ko ngayon guys, dumating na siya ngayon kanina lang guys. Kanina pa to in-order ko, tumawag siya kanina ng alas 4. Naghintay ako doon. Ngayon, nakalimutan ko i-send sa kanya yung location ko to WhatsApp kasi nagmamadali ako guys. Ngayon, ito na guys. Ito na siya yung in-order ko ngayon sa noon. Taran! Ito na guys. Ito na yung guys, yung in-order ko for only 10 SR guys. Yan. Ito yun guys. Yan. Gano'n, kalahin mo guys, no? Tingnan mo. Kalaki-laki ng laki. Ganyan siya guys. Yan. Siyang ganyan guys. Kasi kanina binuksan ko na siya guys. Binuksan ko na para matignan kung taong to. Yun guys. Noon.com pwede nyo siyang i-download yung app niya. Yan, nakalagay sa kanya. Download the apps. From then pwede mo siyang ipunta ng google.com. Pero yung di naman kasi lahat ng item ng noon ay available sa Riyadh. Minsan outside Riyadh available, makita ka dyan mas mura, pero hindi naman siya available sa Riyadh. Minsan nasa outside Riyadh siya, minsan Jeddah, Dammam, Yambo, Tabuk, yun, mga available. Ngayon, tulad ng guys na in-orderan ko, may nakita ko guys na dyan sa noon.com na almost 150, tatlong bag, 150 guys. Kalahin mo yun guys, 150 guys. 150. Pero yung tininik ko, this item is not available to Riyadh. To Riyadh guys. It's available to outside Riyadh guys. Ngayon guys, nanduga nga eh. Ngayon guys, ito na. Kala ko naman, gano'n dun guys, malalaman nyo dun guys, kapag kininik nyo yung item, malalaman nyo dun kung available siya o hindi guys. Kasi, bago yung simula guys, bago yung mag-shopping guys, bago nyo siya ma-check out yung guys yung item, mag-assign in muna kayo, dun yung email yung password, tapos yung name, address, yun. Tapos yung may gaano kayong current location nyo guys. Tsaka, yun nga, after nun, makikita nyo yung guys, pag doon, yung meron silang free shipping kapag 200 patas ng nyo. Yung COD naman guys, yung COD, please comment if I'm wrong. If not correct, am I wrong? Meron doon guys na COD na natatawag. Talagang meron yun guys. In case na yung COD naman, cash on delivery, ibig sabihin nun guys, in case na gusto mo i-refund sa kanila yung item, pwede siyang ibalik guys. Pwede naman guys. Kung mali ako guys, paki-comment na lang sa baba, just comment. Yan guys. Ito yun guys, ito na in-order ko ngayon guys. Hindi man ako nagkakamali guys, talagang totoo guys. Hindi nagkamali guys. Ito na siya guys. Ito na guys. Laban ba? O bawi guys. Yan. Ayan guys. Noon.com guys. Ayan guys. Para sa check out na siya guys. Check out. Then ayan na. Tapos yung kahit hindi mo muna siya continuean mo lang para malaman mo yung total. Yun. Nakalagay na doon total item, tapos yung shipping, tsaka yung COD. Kapag lumampas ka nga ng 200 guys, ng 200, yun, free shipping na siya. Pero may COD pa rin siya guys. Yun nga sabi ko guys. Hindi pa rin mawawala yun guys. Okay guys. Ngayon, meron yan noon.com promo coupon, hindi naman nakakuha na naman. Nakilang bets na akong kuha dyan. Yung una yung bag ko na 224. Na tatlo na yun guys, dito ko nabili. Yung bag kong maleta, tatlo lang yun. Tapos yung yung tripod. Tapos ito na yun guys. Ito na yun. Dito ko lagi umorder guys kasi nga, ko na talaga to. Solid na talaga dito guys. Noon.com.
don't forget na kung gusto niyo mag-order, just click that click this download app, then go to Play Store and type the nun. Yan, lalabas yung app nila. Ito yung logo nila, guys. Ito yung logo. Para siyang smiley emoji, guys. Yan, guys. Yan, guys. Yan, tingnan natin, guys. Tingnan nyo, oh. Ang ganda ng pagkabalot nila, guys. Talagang yung pagkabalot nila, guys, napakaganda. Parang presentable sa kukuha, sa shipping, guys. Dati alam mo yung, guys, yung yung sa Aramex. Guys, yung sa Aramex. Nung pa talaga, Aramex yun, Talaga nakabalot lang siya sa karton, yung ko, guys. Ito, simple, guys. Ang ganda. Kahit maliit lang yung small item. Talagang presentable nila yung pag-deliver sa'yo. Para hindi ka madismaya sa kanila, guys. Noon, salamat po noon.com sa pag-deliver sa akin to house to house. House to house pala deliver. Sorry, di pa kamali lang. Ngayon, guys, ito yung in-order ko. Pangalawang order. Ngayon, guys, kaya nahuli. Kasi nga, ewan kung baka nagkakanon. Basta, yun. Nahuli to, guys. Ewan ko lang bakit. Anong problema. Basta, guys, hindi naman kayo madidismaya sa deliver nila. Talagang, kapag nandiyan na yung item, mag-text sa email mo yun, kung anong darating na item sa'yo, guys. Yan, tapos sa tawag, yung guys, ang problema pa dito, ang ganda pa dito, guys. Talagang dekot, yung mga talagang nag-deliver dito, mga talagang, ewan ko part-time job sa kanila yun, guys. Guys, eto na, guys. Titingnan natin to, guys. Yung in-order ko, from only 10 real, guys. Tingnan natin, tara, guys. Yan na, Charang! Guys! Excuse me po! Ganyan lang, guys. Parang ano mo ba ito binili ng ganito, guys? Kasi nga, alam mo na pag nanonood ako, ang hirap na akong mawak. Hirap akong mawak pag nanonood. Ganyan siya. Mga pangalan, no, guys. Aray ko. Yan, guys, ito yan, guys. Nanonood talaga ako, guys. Panakaiga ako, nakaganyan ako, guys. Yan, nakaganyan. Nakaganyan pa. Yan, hindi na ako mahirapan sa panonood. Kahit nakaganyan pa ako, guys. Yan. Hindi na ako mahirapan kasi nga, nakabenta to, guys. Ito yung binili ko, guys. Yan, 10 real lang siya, guys. For almost 10 real, guys. Yan. Yan, guys. Yan. Ayan, pwede nga siya. Nabibenta naman siya na ganyan yan. Yan, pwede mo siya na igpichan dito. Parang siyang recliner, no? Recliner.